Matapos nyong panoorin ang video na ito, matututunan nyo kung paano i-remove ang background ng image na gamit ang PowerPoint. Ako si Popoy. Welcome to Mang Jose Online TV. Keep on watching. You're watching Mang Jose Online TV. Here's your host, June Agan. Ako si June Agan. Naalala ko na meron tayong video regarding on how to remove image background in 3 seconds. Katunayan, nasa baba ang link nilagay ko. Pero online yun. Kailangan mo muna magkaroon ng internet bago mo matanggal ang background sa image mo. Paano kung wala kang internet? In this video, ituturo ko sa inyo kung paano mag-remove ng background offline na gamit ang PowerPoint. Let's go to my computer screen. Dito tayo sa PowerPoint. May dalawa akong nakaprepare for background removal. Unahin natin si baby. Double left click lang ang image, then pansin mo, o-open ko sa ang format tab. Then click remove background. Sa background removal, may dalawang icons na pinaka-importante sa 5 icons na makikita mo. Yung mark areas to keep at ang mark areas to remove. As we go along, ipapakita ko sa inyo ang functions nito. Stretch mo lang ang box by dragging the small white circle. Kung may mapansin kang maliit na bilog, yan, i-click mo and then i-drag mo. May naiiwan na part sa kamay, kailangan maayos ito. Dito natin magagamit ang icon. Click mark areas to keep. Click keep changes. Okay, na-remove na ang background ni baby. Pwede mo na siyang mapalitan ng ibang background tulad nito. May mga picture na madali lang i-remove ang background tulad ni baby. Pero may ibang image din na komplikado. Tulad nitong image ni Bunny, hindi siya ma-remove ng one-time click. Keep on watching. Pansin niyo, ang dami pa niyang dumi sa sides niya. Gamitan natin siya ng isang icon. Click mark areas to remove, then drag sa mga area na gusto mong i-remove na part. Isa pa na kailangan mo dito sa pag-remove ng background ay ang pasensya. Patience is a virtue. Kahit saang parte ng buhay, kahit saan o anong ginagawa mo, kailangan natin ang patience para makamit natin ang success. Dito maraming click, click, click na gagawin mo, so you need patience. So malinis na, wala nang itim-itim sa sides niya. Check pa natin, baka may makikita pa tayo dito sa baba banda na dapat pa nating i-edit. Yung mga unnecessary marks, pwede nating i-remove. Pwede ring hindi na kung di man lang makaapekto sa iba nating ginagawa. Follow my cursor. Thank you for watching. And don't forget to subscribe and click the notification bell para maging bahagi ka sa ating tips, tricks, and tutorials. Paalam! Don't forget also that the Lord is good, the stronghold in the day of trouble.
Thank you for watching Mang Hosey Online TV. Don't forget to like this video and subscribe. See you on next episode.